Ilang araw matapos ang pag-uusap ni Manong Buti at ng negosyante, napagpasyahan nilang muling bumalik ng Santa Ana. Dahil sa kakapusan noon sa pera, kaya na may wala silang magagawa kundi sumunod sa ipinag-uutos nito. Kahit papano, hindi na mahirap para sa grupo ni Manong Buti ang magawi sa lugar na yon at makuha ang bagay na inuutos sa kanila ng negosyante. Matapos nilang maipagbigay alam sa kanilang mga koneksyon sa Santa Ana ang kanilang pagbabalik, agad din naman nilang binaybayang daan ng walang pagdadalawang isip. Manong Buti, anin kaya ng negosyante yung buhay na sirena? Hindi ho ba't napakamapanganib mag-alaga ng ganong nilalang? Tanong ni Miguel habang nasa kasagsagan sila ng paglalakbay. Wala tayong magagawa, Miguel. Yan ang utos sa atin eh. Kung ano man ang gagawin niya sa sirena, hindi natin ito hawak at kontrol. Sa ngayon ang mahalaga, gawin natin na merong pag-iingat ang ating misyon. Sagot naman ni Manong Buti. Ilang araw pa ang lumipas, muli na nga silang nakabalik sa lugar ng Santa Ana. Ang unang tinungo noon nila Manong Buti ay ang mga koneksyon nila sa lugar, nang sa gayoy muli silang makalapit sa isla ng Palawi nang hindi natutunugan ng kahit na sino. Doon na din nila ninais manatili sa dati nilang tinutuluyan sa kadahilan ng medyo kabisado na nila ang lugar na yon. Para hindi sila mahalata ng mga taga-baryo, ninais nilang magbigay ng 2 araw na palugit para makibagay. Tanging paglakad-lakad lang dinoon sa dalampasigan ang kanilang ginawa habang patuloy na pinagmamasdan ang Karatig Isla. Sa ilang araw na pananatili doon nila Manong Buti, doon nila nalaman ang tungkol sa pagkawala ng isang mangingisda nang sa hindi malamang dahilan. Ayon sa kanilang kaibigan, ang tanging nakabalik lang sa mangingisdang yon ay ang kanyang lambat at bangka. Ni bakas ng anino nito sa dagat, wala nang nakahanap. Sabi-sabi ng iilan, nagiging kabayaran ng mga mangingisda sa lugar sa oras na merong mga kaganapang hindi nagugustuhan ng mga naninirahang nilalang sa ilalim ng karagatan. Nang marinig nila Manong Buti ang sinabi nito, agad naman nilang napagtanto na maaaring ang kanilang ginawang pagkuha sa bangkay ng sirena ang siyang nagdulot ng ganoong kaganapan. Bagaman labas na ito sa kanilang misyon, hindi pa rin nila mapigilang makaramdam ng awa at pagsisisi. Lumipas pa ang 1 linggo, patuloy pa rin silang nagmamanman sa paligid upang mapag-aralan ang buong lugar. Naantala ng husto ang kanilang misyon noon, gawa ng pilit silang hinahadlangan ng kanilang mga koneksyon na huwag basta-bastang pumasok sa isla. Binilinan sila ng mga itong humingi ng payo sa isang albularyo na merong malalim na koneksyon sa mga kataw at taglugar. Sa pamamagitan ng ganoong proseso, maiiwasan nilang mapahamak ang kanilang grupo. Nang malaman ni Manong Buti ang mga bagay na yon, agad naman nilang tinungo ang tahanan ng albularyo upang makahingi ng tulong. Ganun pa rin naman ang siste ng kanilang grupo. Magpapanggap silang mga bakasyonistang nais tumungo sa isla nang sa gayoy hindi sila matunugan ng kahit na sinong naroon sa lugar. Sa pagdating nila sa bahay ng albularyo, agad naman silang pinapasok ng mga disipulo nito ng walang pagdadalawang isip. Pagpasok nila sa lugar, bumungad sa kanila ang isang matandang nakaupo sa tumba-tumba. Magandang hapon ho, Tay. Kayo ho ba ang nagbibigay ng mga proteksyon laban sa mga kataw dito sa lugar? Bungad na wika ni Manong Buti. Nang marinig ito ng matanda, nanatili itong walang imik habang dahan-dahang tumatayo sa kanyang pagkakaupo. Hinayaan lang naman ito nila Manong Buti habang patuloy na pinagmamasdan ang buong paligid.
Nag-aalala din siya noon na baka hindi nauunawaan ng matanda ang kanyang sinasabi. Maya-maya pa, laking gulat na lamang ni Manong Buti nang marinig niyang sumagot ang matanda ng, Dayong taga Maynila. Kakaiba. Karamihan sa mga bumibisita dito sa akin galing Visayas. Sabihin mo, iho, anong kailangan nyo sa isla ng Palawi? Hindi ako basta-bastang nagbibigay ng proteksyon at pahintulot sa mga tao nang hindi ko nalalaman ang kanilang pakay. dagdag pa nito. Nang marinig ito ni Manong Buti, panatag naman noon ang kanyang isipan sa kadahilanang inaasahan na niya ang sasabihin ng matanda. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang tumitig sa mga mata nito habang sumasagot ng, "Kukuha lang ho sana kami ng buhangin para maipanggamot sa aking may sakit na tiyuhin. Nanggaling din ho siya dito sa lugar at sa kasamaang palad, nabiktima siya ng mga taglugar at kataw. Yun po ang naging resulta ng panggagamot ng albularyo doon sa amin." Matapos makapagpaliwanag ng mahinahon ni Manong Buti, pinilit niya pang maging emosyonal upang magtunog makatotohanan para sa matanda ang kanyang salaysay. Maya-maya pa, hinawakan siya ng matanda sa kanyang balikat upang pakalmahin. Tahan na, iho. Huwag kang mag-alala. Gagawin natin ang lahat para makakuha ka ng buhangin sa isla. Sapat na ang iyong mga sinabi para ako'y maniwala. Wika ng matanda. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagngiti nito kay Manong Buti na agad din naman siyang nakaramdam ng isang napakasakit na pagkurot sa kanyang puso. Animoy ang ginawa niyang pagsisinungaling noon, pilit hinahadlangan ng kanyang kaluluwa at isipan. Bagaman ayaw itong gawin ni Manong Buti, wala siyang magagawa dahil yun lamang ang paraan para maisakatuparan ang kanilang misyon. Alam na din niya noon sa kanyang sarili na kapag patuloy niyang isasagawa ang mga ganoong bagay, tuluyan na siyang hindi makakapasok sa kaharian ng Diyos. Matapos ang kanilang pag-uusap ng matanda, halos ramdam na ramdam niya ang pagtitiwala nitong ibinigay sa kanya. Animoy lahat ng pasakalya niya sa albularyong yon, tinatanggap nito ng walang kahit na anong pagdududa. Alam mo, iho, lahat ng pumupunta rito sa bahay ko, pinagkakatiwalaan ko. Nakadepende na yun sa tao kung pilit pa silang magsisinungaling sa mga katulad ko. Matanda na ako. Wala na akong ibang hangad kung di ang maprotektahan ang lahat ng tao rito. Kaya sana na may kapag nagawin na kayo sa isla, doble ingat at gawin niyo ang lahat ng sinabi ko sa inyo. Tandaan niyo, iho, anong bagay ang gawin ninyong hindi kaaya-aya sa lugar, kapalit nito ang iilang buhay ng mga taga rito sa amin. Paliwanag ng matanda matapos nitong makapagbigay ng basbas at pangontra sa grupo ni Manong Buti. "Oho, Manong, wag ho kayong mag-alala. Gagawin ho namin ang lahat para masunod ang nais ninyo. Bale, hindi na ho kami magtatagal dahil marami pa kaming gagawin." Sagot naman dito ni Manong Buti habang iniaabot ang isang bungkos ng salapi. Nang makita naman ito ng matanda, mariin naman itong itinanggi ang kanyang pagtanggap sa ganong kalaking donasyon ni Manong Buti. Matapos itong mapagtanto ni Manong Buti, agad din naman niyang isinilid sa kanyang bulsa ang mga salapi at kumuha lamang roon ng pangangailangan ng albularyo. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga silang nakabalik sa bahay na kanilang tinutuluyan. Bale, maaga na nilang inihanda noon ang kanilang mga gamit sa kadahilan ng pagsapit ng gabi noong mismong araw ay ang hudyat ng kanilang pagtungo sa isla ng Palawi. Habang hindi pa noon sumasapit ang hapon, pabalik-balik na ang kanilang pangkat sa dalampasigan ng Santa Ana.
Naghahanap sila doon ng malalaking bangka na maaari nilang arkilahin para gamitin sa pagsapit ng gabi. Sa pagpapatuloy ng kanilang paghahanap sa lugar, doon nila nakilala ang isang mangingisda na merong hindi gaanong kalakihang bangka. Nang marinig nitong naghahanap sila Manong Buti ng masasakyan, nagpresenta na itong lumapit sa kanila upang ibenta ang kanyang nag-iisang sasakyan. Ginoo, naghahanap ho ba kayo ng bangka? Meron ho ko. Ibibenta ko sa inyo ng mura. Kailangan ko lang ho kasi ng pera para meron akong ipang tutustos sa aking pamilya. Wika ng lalaki. Nang marinig ito ni Manong Buti, tuluyan naman itong nakuha ang kanyang atensyon. Bagaman hindi nila kinakailangan ang maliit na bangka, ninais nilang mabigyan ng pagkakataon ang lalaki kahit papaano. Nang marating nila ang bahay nito, bumungad sa kanila ang isang di gaanong kalakihang bangka na halos baluti na ng lumot dahil sa katandaan. Matapos itong masilayan nila Manong Buti, halos hindi nila noong maiwasang magduda kung kaya pa ba nitong maglayag sa laot. Ang ikinakatakot kasi nila noon, maaaring ang bangkang yon hindi na magtagal sa mga daluyong ng dagat na hindi nila inaasahan sa isla. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagsilay sa bangka, halos mapaluhod na lamang noon ng lalaki dahil sa labis na pagmamakaawa. Maya-maya pa, bigla namang naantala ang grupo nila Manong Buti nang makasilay sila ng isa pang lalaking umahon sa dalampasigan. Wala itong suot na pang-itaas at tanging butas-butas na pantalon ang nagkukubli sa kanyang kaarian. Paglapit nito sa kanila, agad naman itong kinausap ang lalaking nagbebenta ng bangka gamit-gamit ang kanilang diyalekto. Napapansin noon nila Manong Buti na hindi maganda ang pinag-uusapan ng mga ito sa kadahilan ng patuloy na tumataas ang kanilang mga boses habang sila ay nag-uusap. Nananatiling kalmado lang naman noon ang kanilang grupo habang hinihintay matapos ang pagdidiskusyon ng dalawa. Maya-maya pa, bigla namang tumitig sa kanya ang lalaking umahon sa dalampasigan habang nagwiwika ng, Anong gagawin niyo sa isla? Bakit kayo tutungo roon ng 10 oras? Hindi niyo ba alam ang panganib na bumabalot sa lugar na yan kapag sumasapit ang kadiliman? Sinasabi ko sa inyo, hindi niyo masasalag ng inyong mga kamay ang nagwawalang mga demonyo sa Palawi. Nang marinig naman ni Manong Buti ang sinabi nito, agad naman siyang napatitig sa lalaki ng seryoso habang sumasagot ng, Wala kaming magagawa. Ito lang ang paraan para mailigtas namin ang aming tsuhing nasa bingit ng kamatayan. Kahit sino pang demonyong naninirahan sa islang yan, hindi niya kami mapipigilan. Matapos nitong makapagsalita, agad din naman siyang tumingin sa lalaking nagnanais maibenta ang kanyang bangka upang tanungin ito sa presyong nais niya para doon. Nang malaman na ni Manong Buti ang presyo, mabilisan din naman siyang dumukot ng salapi sa kanyang bulsa at walang pagdadalawang isip itong ibinigay sa lalaki. Maraming salamat ho, Ginoo. Napakalaking tulong po sa amin ang bagay na ito. Wika ng lalaki matapos nitong makuha ang perang iniabot ni Manong Buti. Huwag ka munang magpasalamat. Meron pa kasi kaming hihinging pabor sa'yo. Sa ngayon kasi, walang nakakaalam sa amin gumamit ng bangka mo. Maaari mo ba kaming samahan patungo sa isla? Sagot naman dito ni Manong Buti. Nang marinig ito ng lalaki, tanging pagtango na lamang ang nagawa nito habang tinitingnan ng kanyang kasama. Matapos ang kanilang mga pag-uusap, agad din namang bumalik ang lalaki sa dalampasigan upang kunin ang kanyang mga lambat na inihalad sa lugar. Ilang minuto pa ang lumipas, pansamantala munang iniwan nila Manong Buti ang lalaki
para kunin ang mga naiwan nilang gamit sa bahay na kanilang tinutuluyan. Napagpasyahan kasi nila noong doon na sa bahay ng lalaking yon manatili hanggang sa pagsapit ng takip silim. Nang makabalik na sila sa bahay nito, agad din naman sila nitong pinapasok sa loob ng kanilang maliit na barong-barong. Habang pinagmamasdan nila Manong Buti ang loob ng tahanan nito, doon nila napagtanto na parabang may kakaiba sa lahat ng gamit ng lalaki. Bagaman simple lamang ang mga ito, kitang-kita niya ang pagiging hindi ordinaryo ng mga bagay na naroon. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang naantala ang kanyang pagmamasid nang masipat niyang papalapit sa kanilang kinaroroonan ang asawa't anak ng lalaki. Sa puntong yun, biglang nanlaki ang kanilang mga mata nang masipat nila ang napakagandang pagmumuka at hubog ng katawan ng asawa nito. Wala sila noong nararamdamang pagnanasa o kahit ano sa kadahilanang ang pumapasok lamang sa isipan nila ay ang mga palaisipang bakit nasa ganoong estado ang asawa ng lalaki sa kabila ng mga paghihirap nila. Inaasahan kasi nila noon na wala nang kakayahang makabili ang lalaking yon ng kahit na anong palamuting maaaring maisuot ng kanyang asawa. Matapos nilang masilayan ang ganoong kaganapan, agad din naman silang nahimasmasan nang magwika ang lalaki ng, "Mga Ginoo, asawa ko nga ho pala't mga anak ko." Nang marinig nila Manong Buti ang sinabi nito, halos hindi sila makasagot sa sinabi ng lalaki. Maya-maya pa, tanging pagngiti na lamang ang nagawa nila habang naiilang na tumingin sa mga ito. Ilang oras pa ang lumipas, may mga bagay na silang napapansin na hindi ordinaryo sa pamilyang yon. Kapag tinititigan kasi nila ang mga mata nito, nakakasilay sila ng pagkinang nang sa hindi malamang dahilan. May mga punto din noong nakakasilay sila ng pagkinang ng mga balat nito na para bang meron yung mga kaliskis. Hindi na lamang ninais pansinin nila Manong Buti ang mga bagay na yon para mapagtuunan nila ng husto ang kanilang gagawing misyon. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, nakahanda na nga ang kanilang grupo sa gagawin nilang pagpapalaot. Ang kasama nilang lalaki noon, nakasuot lamang ng kasywal na damit na pantulog. Nais man nila itong tanungin, subalit hindi na nila ito ginawa sa kadahilanang baka ganun talaga ang suot ng lalaki kapag pumapalaot ito ng gabi. Nang makaalis na sila noon sa dalampasigan, doon na sila nito sinabihan sa mga bagay na kanilang nais gawin. "Ginoong Buti, mamaya ho, maaari ho ba kayong yumuko at dumapa sa papag ng bangka?" Tanong ng lalaki. "Ha? Bakit? Anong meron? Hindi ba't mas mainam kung mananatili kaming nakaupo dito?" Sagot naman dito ni Manong Buti. Nang marinig naman ito ng lalaki, agad naman itong tumitig sa kanya habang sumasagot ng, "Kayo ho, bahala kayo. Basta ako nag-abiso na ako sa inyo. Ang sa akin lang naman, kung talagang nais niyong makauwi ng ligtas, susundin niyo ako." Kasabay ng pagwika ng lalaki ay ang paglahad naman ito na hindi umano nagugustuhan ng mga nilalang na naninirahan sa dagat na makakita ng mga taong naglalayag ng 10 oras. Kaya sila nito pinapayuko upang tanging siya lamang ang makita ng mga sirena at kataw na magagawi sa lugar na kinaroroonan nila. Matapos itong mailahad ng lalaki, hindi ito nagbigay ng karagdagang detalye ukol sa mga katanungang ibinato nila Manong Buti. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalayag, doon na sila nakarinig ng mga tambol at pagkanta sa buong paligid. Hindi lang basta-bastang ingay ang ginagawa ng mga ito, sa kadahilanang sa bawat pagdinig nila Manong Buti ng mga tunog, nagdudulot yon sa kanila ng labis na kapanatagan
at pagkaantok. Maya-maya pa, nakakaramdam na sila noon ng pagtalsik ng tubig dagat sa bangkang kanilang dinadapaan. May mga naririnig na din sila noong nag-uusap sa lugar na parabang nakarating na sila sa dalampasigan. Dala ng kuryosidad noon ni Manong Buti, ninais niyang igalaw ng bahagya ang kanyang ulo upang makahanap ng siwang sa bangka na maaari niyang pagsilipan. Pigil din noon ang kanyang paghinga, alinsunod sa inihabili ng lalaking naggabay sa kanila patungong Palawi. Ilang minuto pa noon ang lumipas, doon na nga niya nagawang masilayan ang mga kakaibang nilalang na kasalukuyang nagsisikumpulan sa bangkang kanilang kinaroroonan. Bagaman gano'n na ang kanyang mga nakikita, nananatili pa rin siyang kalmado nang sa gayoy hindi sila mapahamak. Napansin niya kasing naroon pa rin sila noon sa laot at ang mga nilalang na maaaring bumungad sa kanya ay ang mga kataw at serenang naninirahan sa lugar. Paghawi ni Manong Buti sa kanyang mga kasama, napansin niyang tulog na tulog ang mga ito at siya na lamang ang nananatiling gising noong mga oras na yon. Paglalarawan ni Manong Buti sa mga nilalang, may mga hasang ito sa kanilang mga tenga at meron itong hindi mabilang na mga palikpik sa kanilang mga kamay at binti. Napakarami ding kaliskis nito sa kanilang mga katawan na animoy nagsisilbi na nilang mga balat. Ayon pa kay Manong Buti, doble din ang laki ng mga mata nito na halos sakupin na ang kabuuan ng kanilang mga muka. May mga matatalas din itong mga ngipin at mga kukong nagsisilbi nilang pagkuha ng kanilang mga makakain. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang niya nang tumitig ang isa sa mga ito sa kanila habang dahan-dahang nagbabago ng anyo. Kisap mata lamang noon ang pagitan nang tumambad sa pagmumukha ni Manong Buti ang isang maladyosang babae. Kasabay ng pagsilay nito sa kanya ay siya namang pagkawala ng kanyang malay nang sa hindi malamang dahilan. Pagmulat noon ng kanyang mga mata, tumambad sa kanya ang isang napakalaking kuweba na merong nagkikinangang mga dingding. "Ginoong Buti, tumayo na ho kayo. Kanina pa kayo hinihintay ng mga kasama ninyo." Wika ng lalaki pagmulat ni Manong Buti. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman siyang napatayo habang patuloy na iniikot ang kanyang paningin sa buong lugar. Habang nasa kasagsagan sila noon ng paglalakad, halos hindi niya mapigilang magtanong sa lalaki ukol sa lugar na kasalukuyan nilang kinaroroonan. Ayon sa lalaking yon, nasa ilalim sila ng karagatan sa isla ng Palawi na siyang pinagpupugaran ng mga sirena at kataw. Sinabihan din siya nitong huwag mag-alala dahil ginawa na nito ang lahat ng kanyang makakaya upang maprotektahan ang grupo nila. Bagaman alam ng lalaking yon ang pangunahing pakay ng grupo nila Manong Buti, hindi niya pa rin kayang maisawalang bahala ang kabutihan nitong ipinakita sa kanyang pamilya. "Huwag kayong mag-alala, Ginoong Buti. Gagawin ko ang lahat para makauwi kayo ng ligtas. Alam ko namang naghahanap kayo ng sirena magmula noong una pa lamang tayong nagkita." Wika ng lalaki. Nang marinig ito ni Manong Buti, wala na siyang nagawa noon kung hindi ang sabihin ang totoong pakay nila sa lugar. Doon niya dinalaman sa lalaki ang naging rason nito kung bakit nagawa sila nitong samahan patungo sa kaharian ng mga engkanto. Ayaw kasi ng lalaking yon na dumampot lang sila ng kahit na sinong sirena kagaya nung ginawa nila noong nakaraan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, hindi na nga nila napansin ang pagdating nila sa isang pasilyong kinaroroonan ng mga kasama ni Manong Buti. Nang masipat niya ang kinaroroonan ng mga ito, agad naman siyang natigilan sa pagsasalita dahil sa labis na pagkagulat at takot.
Kahit nasa isang pagbabalat kayo na ang kaanyo-ano ng mga sirena, hindi pa rin niya makakalimutan ang mga panahong nakita niya ito sa kanilang totoong mga anyo. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga silang nakalapit sa mga ito at kasabay nito ang pagbigay ng hudyat ng lalaki sa taglugar na kasalukuyang nagbabantay sa grupo ni Manong Buti. Ginoong Buti, konting paalala para hindi malagay sa alanganin ang inyong mga buhay. Lahat ng nakikita niyong individual sa lugar na ito, nagtataglay ng maharlikang dugo. Bagaman pantay ang paningin namin sa inyo, magbigay galang kayo dahil narito kayo sa aming teritoryo. Wika ng lalaki. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagpapakita niya sa grupo ni Manong Buti ng tamang aksyon sa pagbigay galang sa kanyang mga kauri. Wala naman noong pagpipilian ang kanilang grupo kundi ang sundin ng lahat ng nais nito para mailigtas ang kanilang mga buhay. Alam kasi nila noon, hindi na nila hawak ang kanilang kaligtasan sa kadahilanang nakatungtong na sila sa nakatagong kaharian ng mga sirena. Okay, grabe. Ang layo na naman ang narating nila Manong Buti. Pero para di kayo mabitin, magkakasunod na to. Bigyan nyo lang ako ng ilang oras. Siguro mga 2,000 likes. Pag naka 2,000 likes to, sunod kagad natin yung 13. Kahit anong oras pa yan, basta once na mag-hit yung 2,000 likes, kahit madaling araw pa yan, ilalapag ko kagad yung 13. Yun lang. Salamat.